Hello, Sam. Naimbag nga daw kada kayo aming kakabsat. Welcome kayo iti programa tayo nga Samiweng iti Distrito. Alright. Naimbag nga daw kada kayo kakabsat. Naimbag nga oras. Hello, kada Hello, giti kabsat. amin hello, kabsat cake. And hello, Yes. kada giti amin nga viewers tayo. Tatanga aldaw. Ayan, kumusta kayo dito po niya tububrahin nyo habang agtutudo. Ayan, kalamingis na partner. So nga, naimas si kakin na kep-kep na. Kan na imastig si dati kwa. Pinablad nga balatong. Nagijay. Gimasen. Balatong, tapos ikamti kwa na. Bagnet. Bagnet, mabalin. Uno, bulong ti pareha. Wen, mabalin pa. Gimasen? When na prito nga galunggong. Ay, bueno, padigo kayo man kakabsa no, dati, si dati, talaga na. Pinakbet. Pinakbet. Balatong, pinablad nga balatong. Ayan, kadagiti amin nga mga tatanga oras. Ayan, Yes, hello kanya. hello. Amin dita po. Sapay Yes. kumata, mag-enjoy kayo manen iti programa nga Samiweng ti Distrito. Ayan, kadagiti amin nga viewers tayo, i-share you deto. Share yo. Live stream tayo, tapno at dati chance yung nga mga bak iti cellphone load. Cellphone load. Nagkita pa games tayo. Ayan, danto pag games tayo damdama manen, partner, iti name that tune or anya pa di sa partner? What's in the box? What's in the box? Ayan, ada GNT box. So, ayan, siyak ni Kabsat Jeffony once again kini Kabsat K nga manglingling-ay kanyayo Tanga oras. Ayan. Yes. So, sagutan tanga ro din partner ti Kanta Suda. Kaya kita yung nga pa-shoutout kakabsat. I-comment nyo lang dyan yung comment section. Yes. Ayan, nagaduda magpa-shoutout din partner. Hanap ka ng maaaya, pagkasadyang wala kang makuha. Nagsasayang ang bawat oras sa wala. Hala, search mo ng lahat sa internet, naubos na ang load sa kakadets. Naghihintay ka lang na may makukulit ulit. What are you waiting for? Call my number, knock on my door. Nandito lang ako. How I wish you let me know. Yeah. Sino-sino pa tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang. Dalawa. Sana malaman mo pala, ako na lang. Sana ako na lang, kung pwede lang, I wish. Ako na lang, I guess. Ako na lang ang paborito mo, miss. Oh yes. Di ko babasagin ang iyong trip. Whatever man ang gusto mong gimmick. Sabay sa jamming at kaduet mo. Sige, I stick. What are you waiting for? Call my number, knock on my door. Nandito lang ako.
Saan ka pa naghanap? Nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang. Dalawa ko na lang. Sana ako na lang. Sana ako na lang. Yeah, thank you so much. Ayan, shout out ka ni Sir Rick Urbano Reintegrado. Shout out ka niyam, Yes, sir. shout out po. Yan, nagimas ka no, di balatong yun, partner. Talaga, naghimasen. No, dapat tinagsida kanya kakabsa, tagpadigo kayo man. Ayan, tuy kami laing vegan na po. Ayan. Yes, vegan. Kay Ma'am Mary Joy Robina, shout out Angelica Biliado Tabula. Ayan. Ayan. Shout out Tabula family from Santo Domingo. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Yan, pa-request ka no, ti kundiman ko na ni Pel Tabangin Kolumna. Ayan, try min to, ma'am. Ayan, Ronald T. Merabil, ayan, shout out. Ken kadita, sir. And kay Raipol Alviar Tenorio, shout out. Naimbag nga oras, mangan tayo pa, agsida tayo, dinakdakan ko na ni Wow. Claire Bell de Fiesta Cabarloc. Ayun, naging masa dinakdakan nun. Ayan. Naarabis nga malem kakabsats ko na ni Ma'am Pel. Hi, Ma'am Pel. Ayan. Hello, Ma'am Marjo Pamuspusan. Hi, Ma'am Ayan. Marjo! Hi, Ma'am. I miss you. Ayan. Jamming tayo dito sa Kabsat Channel. Yes. Ayan. Yes. And every Tuesday. Tuesday night. Every Tuesday, 5 p.m. 5:30 to 5:30 p.m. 6:30 yung program niya. Yes. Trabaho ken serbisyo. Trabaho ken serbisyo dito yung Kabsat Channel every Tuesday. Yes. Sagbuya kayo Kabsat na nagmaya dito. Very informative nga Yes. programa. Ado ti mabalin tayo nga maadal, mabalin tayo met agdamag-damag no dati kaya tayo nga maamuan no anya man ti kaya tayo nga maamuan Kadagiti about agencies, the agencies, the, national agencies. Different Yes. agencies the government. Yes. No, apo, depende no nya dayjin na kay schedule mabalintay buya, mabalintay damag, mabalintay makiparticipate kanya daket. Yes. Very informative dito nga programa apo ta. Makita dagiti projects iti government para iti pagsaatan kadagiti tattao. Yes. Yan. Every Tuesday, 5:30 p.m. Ayan. Yes. And- Hello, Ma'am Marjo Pamuspusan Hi, Ma'am dyan sa Marjo. Bantay. Ayan. May games ba tayo ngayon, sir, ma'am? Sabi ni Oo, Lin. syempre may Lin games. Kyocho. Meron po, pero dapat may share badge tayo. Oo. And paano natin makukuha yung share badge, kabsat? Dapat i-share nila tong live stream. Dapat lang. Yes, dun And sa then, may- pa-follow na din ang ating page and like. Yes, dun sa may comment section may nakasulat doon share. Share So na, dapat tapos may arrow. pindot nyo yun, i-share nyo para ma-qualify kayo dun sa mga games. Pa-games, yes. Yes. And sino pa partner yung shoutout natin dito? Si May Angeline Bayani. Hello, Ayan, ma'am. shout out sa inyo. Hello, good afternoon, Kabsat Channel. Sabi ni Sir Casey. Hi, Sir Casey! Hi, Sir Casey! Ayan. Sir, pa-burger ka naman dyan. Burger. Burger. Ayan. Burger. Yan si Sir Casey, yung ano natin yung host natin noong Handog Pamasko. Oo, nung Noong Christmas. December 20. Ayan. Hello dyan, Sir Casey and family. Ayan. Hello po sa Yung inyo. po. Kay Ma'am Minda Rebullium Meraville. Ayan, shout out. And shout out pala sa kay Sir Sam Redoble. Ayan yung mga kasama natin sa Musika. sa ADV. Ay, ADV. Yeah, Ay, iba ADV ba yun? Riders. May ano kasi, may friend din kasi akong Redoble ang apelido. Puro sila Yes. musicians sa kanilang Oo, family. Redoble. Mga Oo. ano talaga. Shout out sa mga Redoble. Sina Kuya Danny Redoble. Ayan, dyan sa may Santa Catalina. Oo, yung mga Redoble brothers. Ayan. Yes. Hello kina Sir Cesar. Sina Ate Arlene. Ayan, Oo. hello. Kila Marvin. Hello, Marvin. Hello sa Redoble family. Yes. And sa ADV club, sa HACP. Hello sa Sana inyo all mga sir. naka-ADV. Ayan. Diba? Ayan. Sana all. Sana all naka-team lakay. O hindi. Bawal ang babae sa Team Lakay. Babae ka ba pare? Ikaw, Hindi. pare ha. And also sa Amigos Riders. Hello sa Hello, mga amigers. amigo natin. Amigers. Amigo.
Amigos Riders Club Philippines, hello, shout out sa inyo dyan kung may mga nanonood man dyan. And shout out sa ating pinakamalupit na founder, ang Yan, ating pinakamamahal na director. Oo, si Kay Amigo Bob. Amigo Bob. Yes. And kay President, President natin Kaya po si... Press, Ayan, Delbert. Delbert dyan sa... Kuta ba siya? Tamag yata. Ayan, tamag. Yes. Na-lockdown eh. ayan, ingat ka lang dyan. Dyan ka lang sa bahay nyo, Oo. Press. Stay at home. Oo. Pagkatapos ng quarantine mo, ayan, arat na Ride tayo. Oo. Kay Ma'am Kathleen Joy Siruno, kay Ma'am Lynn Cusio, Jeffrey, Rita, shout out Rita. sa inyo mga ma'am, sir. Ayan. Pa-request man, ma'am. Still the one, sabi ni Ma'am Lynn Kyocho. Yan, hello Ma'am Lynn. And And pa-shout out po Sir Jeff, Kerubin family ng Nagilian at sa baby ko po na si Baby Zach. hi Ma'am Catalina. Ayan. Yes, sabi ni Ma'am Catalina. Ang muklatan kasi tough fan natin yung mga yan, partner. Yes naman. Hi po, Ma'am Sir, sabi ni Jenny Jaramillo Tubera. Shout out mga Lods, sabi ni Saint Mendoza Basuil. Ayan, shout out sa inyo, shout out. It's a song from River Maya para po sa ating lahat. Itong umaga lang, pagkalambing-lambing ang iyong mga mata, hayop kong tumingin. Yan, Clifford Jump. Itong umaga lang. Yan, abangan nyo si Clifford mamaya. Pagkagaling-galing ang iyong sumpang walang aawat sa atin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Kanina lang ang gaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kanina lang pagkasaya-saya ng buhay kong biglang nalaman nag-iba. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Ayan, shout out kumantoy anak ko, ma'am nga, agpapaanawa, di ba lang maturog. Ni Ken Pilon, ka na ni Ma'am Lynn Kyocho. Ken, maturog ka lang agpapaanawan. Pangal daw, matulog. Ma'am, apinangan kayon. Yung sindayo. Naduma partner na mas maturog no malpas ka pa. Mas labilat nga, kalkalpas mo mga maturog ka. Shout out po, sabi ni Marie Pilon. Ayan, shout out. Kani-kanina lang magkalambing-lambing. Kani-kanina lang magkagaling-galing. Kani-kanina lang ganda-ganda. Kani-kanina lang pagkasaya-saya. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo bang isang kisap mata? Kala mo ha? Ha? Kanila'y nariyan lang, o ba't
much. Wow, Hindi ka na, wow. Parang ano lang, sakit ganun. Akdog. Yan, hello. Once again, hello man kadagiti amin nga buybuyan itan. Yes, hello. So, partner, bago tayo pa-games, adaman ti guest na tan, di ba? Yes, Yan. syempre. Yato get mesa nga kagagwapuan. Ay, Yan. sino kaya Oo. yan? Siyempre, number 1 na number 2 suna. Ay, Kumbaga, no papugian, siya ti number. sikat number 1. When, wow! Wow! Oh My God! Ayan. Bale, suna kit, pumapalang, ay, Ala. pumapangalawa. Sa Ay. kapugian sa akin. Wah. Ayan. Mauuna ako, tapos, Kuminta ka man ba dito? No comment. ayan. Ayan. Actually, gwapo na ngayon kanya na. Okay. Guest tayo tata. Ay, kastoy. I-rate Tagas. yun no sino. Damdaman, nagpakita damdaman, Jigas. Bagay no sino nag-gwapo, Ayan. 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 Ayan, hair pa ilaeng ket ko. Ayan, talo na. Ayan, hair pa lang talo na siya sa akin. Ayan. Tawagin na ba natin? Okay. Isang pa-game, tapos Ayan, tawagin tawagin na natin. Ayan, magpa-games tayo ng isang game. Oo. Ano yung pag-game natin, Direk? Ayan. Nagbabalik ang mahiwagang box. Ayan, eto na po yung ating mahiwagang box. Ayan, white box. Yes, Yan ang ganda nagbabalik. talaga ng box natin. Okay. Pugtuan nyo no, anya datoy yan ti box. Ket mga bakti, 100 peso load. Ayan, 100 peso load. Yan, specific partner nyo dito. Andiyan pa yung... Okay. Okay, sikat pa agited ti Clue. Clune partner. Yes. Ayan mga bakti 100 peso load kin dapat i-share na dito yung live stream tayo. Yes. Tam ng mga Mangtad bakta. ng article. Pag walang sharer badge, walang premyo. Yes, dapat may share badge tayo. Nag-contagious na katawa ang ate Kay. Nakakahawa, no? Sige, what's in the box? Neticut, makan. Makan. Nakakain. Nakakain. Yes, nangunguya. Okay. Pen daw? At Nakakain nalulunok. ba yung pen? Hindi. Oo. Mabalin nga, ha? Hindi siya kamote. Hindi siya kamote. Hindi rin siya... Pwede siyang kainin na sa kanya. Okay. Hindi siya kamote, pero pwede siyang isama sa kanya. Sa kanya, oo. Pwede rin tong kainin ng... Ano ba tawag dito? Yung hindi pa luto or luto, pwede siyang kainin. Oo. Oo. Ano Pwede to? siyang kainin anywhere, anytime, di ba? Chocolates, lollipop, candy. Hindi po. Pakwan, bubble gum, Biscuit. egg, candy. Ayan. Ayan, wow! Alam tayo ngayon. Wait lang. Witty tayo ngayon. Egg, carrots. Ayan. Hindi. Judge chewing gum. Specific ba? Ayan. Paano to direct? Specific na... Yes, specific. Oo. Ilocano. Ayan, kaya't may Ilocano. Ilocano, answer na deto eh. Okay. Ayan. Dapat specific. Yes. Ayan. Ilocano dapat answer you dito. Yes, Ayan. Ilocano. Ang mabalinti English, ang mabalinti Tagalog, Tagalog. ang mga Dapat mabalinti Ilocano. Chinese, dapat Ilocano. Yes. Ayan. Datikat, mataas ang potassium daw, sabi ng direct natin. Hindi galing sa amin yung idea na yon.
Kasi hindi kami masyadong maalam sa pagkain. Hindi kami Yan. nag-research. Ayan. Potassium. Wala pa. Carrots? Patatas? Hindi. Ayan. Nya pa iba. Nga pa iti kluta dati partner. Mabalin, dati pa nakaluto na mabalin nga savory, mabalin mati, dessert. Ay, wen. Oh, di ba? Tama ako. Yan, paborito. Dito paborito. Ay, paborito. Ayan. Namoy lang yung paborito ang kanin. Mm. Ado ti, sabali nga sizes na. Ayan, at dan sa nangabakin partner. May nanalo na! May nanalo na. Uwian na. Hindi, joke. Ayan. Bigayan na ng load. Yes, bigay Ayan. na ng load. Si Hi, Ma'am Jenny Jaramillo Tubera. Nanalo ka ng 100 peso load. Ay, may sharer pala. Ayan. Oo. Ayan, nagulat ako. Akala ko wala siyang sharer. Ayan, ni Ma'am Jenny Jaramillo Tubera. Ayan, nanalo ka po ng 100 peso load, ma'am. Dipig nga sa ba? Ayan, dipig. Paki-focus. Paki-focus po. Ayan. Direct. Mabalin nga, kwadeta, mabalin nga banana Q. Mabalin nga isaw-saw ti Ayan. lauya. Nagijay. Tumuna ti banana Q, apo, favorite ko deta. Ayan, no, dati mangita ti banana Q, pa sponsor. Oray tata or anytime. Mayulay pan dito'y Kabsat channel. Ayan, kakabsat. Banana Q. Kamote. Yes. Kamote Rider. Ay, Kamote Rider. Kamote pala, kamote. Ayan. Ayan, thank you so much. Maraming salamat kay ma'am. Ayan, shout out sa mga kamote riders. Yes. Club pala yung kamote riders. And shout out sa kuya ko nanonood. Shout out Kuya Kyle. Ayan, hello, kadagiti Ano siya amin. ngayon? Nasa duty siya ngayon sa Suero. Hi sa Suero General Hospital. Keep safe. Yes, kay Sir KD Somera, shout out. Oh. Sabi niya, idol. Ayan. Si kuya ko yan, kapatid ko yan. Oo. Kapatid mo pala to. Oo. Ayan. Hello, kuya. Hello, kapatid ni Kay. Kuya ni Kay. Ayan. Jenny Aramillo Tuberia. Thank you, ma'am, sir. Ayan. Yes, ma'am. Mag-PM ka lang po sa Kabsat channel. Yes. I-PM nyo po yung number nyo para i-load po namin yung 100 peso load na napanalunan. Yes. May ipipin po kaming number. Di ba direct? Ayan. At ipin mi nga number. Diyan nga to ti comment section. I-text yun lang DJ number yo. Tap na mag-claim yo agad-agad jay. Napanalunan nyo nga load. Data ni 0917-143-6710. Data nga number ti pagtagsan nyo kakabsat ito yung pinned comment. Ayan. So, hantang arat pabayaganin partner di guest nga Yes. yabanin. Apo, datoyen. Apo, datan. Datoyen. Dahil kitain nyo man apo no sino tinagwapong yung kanyami. Nadatan, ayaban tayo. Ayan, ayabamon partner. Bumanagbag. Tantaran, tanan. Tantaranan! Ayaban tayo ni Kabsat Clifford Molina! Uy, alam nyo, Ayan, maraming Clifford. nag-aabang sa'yo. Dito sa Kami Kabsat nag-aabang, Channel. promise. Ayan, kaya Ato ano. ti, abang kanyang Kabsat. Glalo na kita sit ka dita ni sit. Sit! Ayan. Okay, Kabsat, sino tinagwapong yung kanya? Sino gagwapo kanya yun? Comment kayo. And congrats po sa winner kanana ni Sir Eric Urbano Reintegrado. Ayan, kanya nang gusto kong mga viewers, mga may sportsmanship, ganun. Wow. Kantaman. Wow. Hair pie lang. Talong-talo na si Clifford sa hair. Panalo si Kuya Jeff. Idol ko to eh. Idol ko to. Kamusta birth. ka naman? Natutwang ka? Kita man eh. Ay, patata. Pero syempre, gusto ko yung makita ngayon. Kasama. So, Pero may kasama ka. Oo. Yee! Sana Ay, all! sana. Pumunta kayo dito, makikita yung kasama ko. Ay.
Oh, kantakan. Meron doon. Sige. Exit muna ako, ha? Bye-bye. Ganun ba? Ito yung kakanta, sagot ko kanya yung amin. Siyempre, nangungruna na kay Nastasia. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. At kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Thank you masyado. Meron ba shoutout dyan? Hello! Ayan. Kamukha ni Coco Martin ko na ni Mika Rabino. Coco or... Kuko! Coco? Kuko ni Martin. Coco ni Martin. Anyway, magandang hapon sa inyong lahat dyan ng mga nanonood. And, Yes. Siyempre, thankful tayo nandito tayo sa Kabsat Channel, yes. Diba? Every Saturday. Yes. Every Saturday. Sugi. Ay, mamaya po, nasa Legends Hotel po kami ni Kay. Yes With naman. Arjoy, CAK Acoustic. So, Yes. makapunta sana kayo. Uray 5 no, PM po. tutudo may kayo. Oray nagtutudo.
May kayo. Mayat, DJ Legends. Yes. Yes. And shout out, Okay ba? Lopez family ko na ni Angelica Villedo Tabula. Shout out. And shout out din kay Jane Claire Dufort Regaspi. Ayan. Shout out. Pakis kay Kuya Kuko Martin. Kuko ni Haan, Martin. Buko Martin kanya. Grabe. Grabe ka naman kay Kuya Jeff. Buko Martin. Buko Martinez. And hello po, pa-shoutout man, nagijay ka-riders ko nga taga Sur and Norte, Nights Riders. Ayan, Sagip Riders kon Kamote Riders kon ni Riza Collado Nuto. Sana all, no, Ayan, riders. shoutout sa inyo. Sa Nights Riders, Sagip Riders, and Kamote Riders. Shoutout. Hello sa Oh, inyong shout lahat, mga out. ka-riders. Ayan. Lagi tayo, adupe lang tilag. Lagi po nang utang ay... Lagi tayo. Dagiti adto utang na dita po nga padami. Pangasiyog bakit kay basited. Ay, Aman. ganun ba 'yon? Utang kalimutan. Utang kalimutan ba? Ganun ba 'yon? Ana. Utang nga mang Jeff ni. Kakalimutan ko na rin. Tumaalam ka, rimata mo, Miss Jai. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? Care about the past. I just want a love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. Let's not bring the past back anymore. Utang kalimutan. Past is past. And shout out ako at Alcala family. Please sabi ni Sir Rodante Alcala. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Do you know I never really love her? No, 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 no. And didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. And thank you po mga Sir Handsome and Ma'am Ganda. Kano ni Ma'am Riza Collado Nuto. Ayan. Thank you rin. Thank you rin po sa inyo, Ma'am. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only things that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. So let's not bring the past back
anymore. Thank you so much. Ito sa nasa mga Jed Madela. Maraming thank you. Sa mga nagkakautangan ko dyan, ha, thank you so much. Akdog. Shout out aming coordinator ni Kong DV. Nagboy-boy tatta by Angelica Villado Tabula. And shout out sa Thank you. inyong lahat sa mga coordinator ng ating congressman. And shout out po sa ating mahal na Congressman DV Saveliano. Shout out po sa inyo, sir. And tawagin natin ang ating chikiting. Shout out to Magiging, Alcalde family. Kuningning. Kuningning. Si Elijah. Hello, Elijah. Hi, Ay, Kuningning. Kuningning. Ang ganda ng batang to, ano? Oo nga, dalagang-dalaga na siya. Ilang taong ka na, Kuningning? Oo, 12 na siya. 12 na siya. Kating Basta yun, basta may ningning. kunong Kutingting ka ba? Ito si Kutingting. Oo nga, isa si Kutingting. Ano ba? Wow. Ayan, interviewin mo natin si Elijah. Hello, Elijah. Hello. Hi po, Ate Kay. Kamusta ka naman? Okay lang po. Mga modules mo, na-answeran mo na ba? Kunti. Kunti. Baka gusto mong mag-shoutout. Hawakan mo muna yan. Shout out kay Daddy nasa London and keep safe po, Daddy. Sana all daddy nasa London, ha? Sana all, ha? London pa nga. Shout out London. kay Ma'am Mayjoy at mga classmates ko. Ay, kamusta ka, Papa? Ang sweet naman ng batang to. Kumusta ka, Papa? Shout out pala kay yung mga cousins ko sa nagsangalan. Ay, yung dalawang kasama ko na palagi kami nag-hangout. Wow! Hang out. Grabe naman yun. Nag-hang out. Korean food. Wow! Baka naman pa-sponsor ng Korean food. Direct naman, oh. Ano nga? Shout out to Jenny Jaramillo Tubera. Santo Domingo lang daw malakas. Malakas ang ulan, pwede pa. Oo. Pati sa Kabuga, malakas din ang ulan. Sige, pa-games. How much? Magkano po? Direct? 100 peso load. Dapat, specific tayo dito, ha. Tignan nyo muna kung ano. Para alam nyo kung ano yung binibigay nyong... Yes. Very specific to. Dapat. Magbigay ka ng clue. Mabigat siya. Mabigat. Mabigat daw. Oh, Ano mabigat. pa? Ano pa? Kanino ba yan? Ay, sa'yo. Dapat alam mo kung ano yan. Pero wag mong sabihin, Sa kanya daw. Ano pa? Ito ay, Okay. gwapo daw ba si Kuya Clifford? Sino daw ang mas gwapo, siya o si Kuya Clifford? Both. What thou, both? Both daw. Ayaw mo malibre. Ay, Kuya, mas gwapo ka. Ako na lang ilibre mo. Okay lang. Basta man libre si Kuya Jeppony. Okay na yun sa akin. Korean foods pa nga. Oo, Korean foods pa nga. Di ba? Ikaw naman, sinabi mo sana siya yung mas gwapo para Oh, punta di ba? tayo. May Korean foods tayo Magsamgyupsal lahat, eh. tayo. Ano naman, oh. Ang Di hina ba? naman.
Ikaw dapat only dapat tayo. Tawa ako sa sagot ni Catalina Lopez Kerubin. Bato daw, kaya mabigat. Oh. Dumbbell daw. Power bank. Oh my God! Ano ba? Ayan, magbigay pa tayo ng clue. Kailangan natin to araw-araw. Oo. Kailangan araw-araw. Lalo na sa tag-ulan ngayon, di ba? Anong kansan? Basta kailangan natin to araw-araw. Ito ay, ano ba? Ano ba? Power bank, pasali po. Ayan, sa mga may gusto pong sumali, dapat may share badge po tayo. Ayan, paano po natin makukuha yung share badge? Just share our live streaming Samiweng Distrito. Ayan. Oo. Sa mga nanonood po dyan, okay lang po ba yung live streaming natin? Tuloy-tuloy po ba? Hindi po ba naglalag? Ano pa ba? Ito ay may sukat. May sukat. Sabi, pouch, kapute, damit, payong, Alcohol. alcohol. Ayun na nga, iwas sa sakit. Oo. Nagbo-boost Yan, ng nakakapag-boost ng immune immune system natin. system, yes. Nagpapalakas ng katawan. Ayan, hi kay Van. Hi kay Vanessa Mendoza. All the way from Hawaii. Wow, sana all. And syempre sa lahat ng mga top fan ng Kabsa Channel, hi sa inyong lahat dyan. Yes. Sling bag, Dapat kayong wallet, lahat naka-top fan. buta. Tinitake or nilulunok. Ganon. Liquid siya, by the way. Liquid. Liquid. Dapat specific siya. And may And then, sukat. vitamin C, Cellphone. Cellphone. cellphone, Water. water, water. Jacket. Yes, dapat. Dapat may generic and brand name at saka may sukat. Generic, brand name, at sukat. Ayan. Brand name na lang. Ay! Grabe The naman best yan, yan, Red the Horse best. 350 ml. Grabe. Vitamin sa mga taong laging lasing. Grabe yun, ha? Red Horse 350 ml. Grabe. Vitamins yun. Patingin. May second, Celine, Enervon C, Potency. By the way, Zero. ginagamit ni Elijah to Ginagamit ni Elijah. O, sa mga nakakilala kay So, Eliza. So, ibig Ano yun? sabihin, pang bata. May nakatama na, wrong lang yung sukat or wala pang sukat. Kailangan may sukat, ano? Gin! Oh, uminom Gin? ka ng gin? Grabe na. Grabe, ginagamit ni Elijah. Red Horse. Red Hours. Red Hours. Red Hours. Red Hours. Oo. Ayun, may naka-answer na, kaso Mahirap din to, ha? Siyempre, kailangan muriatic acid. Grabe naman. ayan, sa mga di ba nakakaalam, mag-google na lang kayo. Pwede naman kayo mag-search sa Google kung ano yan. Andito. 350 muriatic acid. Patingin mo nga. Grabe. Celine Plus 250 ml. Hindi, meron dito.
Hoy, malapit na! Hindi meron, no? Hindi, no? Sumubra ba yung sukat? Oh, sumobra lang. Sumubra. So alam nyo na, ha? Kawa! Hindi, binasa ko lang naman Hoy, may nakita ko lang. Ano na? Hala, bilisan nyo. Ilang chorbak? Ano yun? Ay, may nanalo na. Asan na? Wala Yun, pa. dito. May nanalo na. Ayan. Asan? Asan yan? Sunny tire daw. Asan? Oh, may nanalo na. Ang daming sinabing vitamin. Disodrin, 250 ml. ML. 120 ml daw ng Disodrin. Ayan. Pero nanalo na siya. Oo, nanalo na siya. Ayan. Nakita nyo na? Ayan. Matatanggap mo na yung weekly supply mo ng load. Wait lang po. Ayan, wait lang po ha. Hinahanap ko yung nanalo. So, shout out sa Bermudez family and Molina family. And syempre, Montero family. At sa lahat po ng mga namin dyan, relatives ko all around the world. May nanalo na si Bampel Tabangin Columna. 120 ml Celine Plus. Yes. Ayan. 120 ml Celine Plus. Congrats, Bampel. Congratulations, nanalo ka ng 100 peso load. Exit muna kami ni Elijah. Bye-bye. Beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati
maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. At kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Nagsimula sa mga asaran hanggang sa magkainitan, isang eksenang bangayan na naman. Ba't ba kasi pinagpipilitan ang hindi maintindihan? Di naman kinakailangan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. At kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, wag ka lang mawawala. Walang iba. Walang iba. Walang iba. Thank you so much. It was a nice song by Ezra Band. Walang iba.
love song tayo ngayon. Kuya Jeponie, ah. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin na hindi na maikubli, ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadalang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hawakan yung mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Thank you so much. Las una es un memoria de la torre.
Nagulat ako. Very cinematic yung ginawa nila, oh. Oo, di ba? Grabe sila. Grabe. Maulan na tanghali po. Shout out po from San El Diponso. Ano ba to? Badet ba? Badet yun, no? Di ba? Costales. Badet Costales. The best Pianista. pianista is no other than my idol, Kuya Jepony. Pa-shout out po. Shout out po kano ni Ma'am Claire. Ma'am Claire Rodrigo. Okay. Name that tune tayo. Name that tune. Shout out po kay mama ko dyan, tsaka kay papa ko. Siyempre mga kapatid Shout ko out dyan po sa inyo, ano, Auntie Santo Domingo, Angel. Locosur. Wala na tong DJ. Ado di kayo Di mamay ka mo, di ka mo agitugot. Alam nga may tugot ko, tutudot at tayo, di ba? Nakatayaw. Asidig lang. May kaminto. And siyempre, sa aso ko dyan. Sushi. Hi, Sushi! Saka Mabisin na, no? Si Kari. Bagbagam DJ nagan ng sushi. Si Kari tsaka si Justin. Hi, Justin! Uy, nagsimpat DJ Aspin nga asom nga DJ. Siyempre, Nagsimpat. ganun. Pag mabait yung may alaga. Mabait ka ba? Mabait ba siya? Konti lang. It's light, very, very light lang. Very, very, very light. Very, very light. Pa games, name that tune. Ano, kaya mo pa? Peso load or peso lang? Load ba? Load? 100 peso load po. Ayun. Gandang kanta nito, Brad. Yan! Nangagyo? 100 peso load. 100 peso load. I-search nyo di Google. Dayay. Which singer po to? Title Sa mga and nanonood po then dyan, yung which singer? Title at interpreter. saka singer. Oh. Paki-search na lang po. Magsi-search na lang sila ng ano, Google yan sigurado. Which singer po siya? Which singer? Pabilisan na lang po sa pagsagot kung anong kanta to at saka sinong kumanta. 100 peso load po to. Mga kaibigan. Mga kabsat. How deep is your hole? Grabe naman to. Sir Casey, Yes! ikaw ang nanalo ng 100 peso load. Till There Was You. The Till There Beatles. Was You. Original artist. Till there was you. Sana all, Sir Casey. May 100 Sana all, Sir peso Casey. Sir Casey, donate mo na. Joke lang. Wow. Para sa mga may kadate sa February 14.
ano, may... Kabet? Grabe Hindi, naman. may mga kadate sa February 15 pala. Oo, Hindi, may... 'di ba sabi mo may 'di ba yung sa ano, mga legal sa 14, sa mga illegal sa 15. Grabe naman kayo, ha? Kabet. May mga ganun ba? Oo, meron. Bakit ngayon ka lang? Wah. Bakit ngayon kung kailan ang aking puso mayroon na laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kanya. Bakit ngayon dumating sa buhay ko. pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon And shout out kay Thailand Grant Aglepa all the way from Hawaii. Watching sila. Hello. Hi, Puroy. Ayan. Barkada ko yun. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kanya. Bakit ngayon kaya dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon dumating.
ano? Oh my God! Oh my God! Ang dami naghuhula pero hindi po namin yung pinapahulaan. And hi kay Kuya J. Carlo Dameg, all the way from, all the way from Ilocos Norte. Taga Ilocos Norte na siya. Hindi siya makauwi sa Ilocos Sur. Sabi dito, hello manang Amelia Reintegrado Ligaya from Eric Urbano Reintegrado. Ayan, hello po. Ayan. Ayan, ayan. This is a song from John Legend and Megan Trainor. Ayan, pinakamagaling na pianista Wow! dito sa... Sharon! Pinakamagaling. Kuya Jeppony. I found myself dreaming. Ayun, ang pinakamagandang kabugaw. Kung sa kabugaw, ano? Ano? Nagulat ako, isa pa! Ang pinakamagandang kabugaw. taga-kabugaw sana. Sorry. Tao sa kabugaw. Ano ba? Ay, hindi pwede. Wow! Kaya love na love ko yung director natin. Nagsasabi siya ng totoo. Thank you. Wow! Thank you, man. Megan Trainor yan. John Legend. Mataas tayo eh. Ito yung mataas to eh. Hindi ah. Mataas talaga boses nito. Kaya mamaya abangan nyo kami sa Legend sa Tananers Grill. Siyempre. Found myself dreaming in silver and gold, like a scene from the movie that every broken heart knows. I walk in the moonlight, you pull me close. Split second, you disappeared, and then I was all alone. Woke up in tears with you by my side, a breath of relief, and I realize, no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In a blink of an eye, just a whisper of smoke. You could lose everything. The truth is you never know. So I'll kiss you longer, babe. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes and
what we want. Use what we've got before it's all gone. No, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose. Like I'm gonna lose. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you. Like I'm gonna lose. Like I'm gonna lose you. I'm gonna love you. Goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose. Like I'm gonna lose. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Alright, ang ganda ng song. Wow. Medyo may ano tayo, cinematic May nangyari. portion. And adding KK sabi ni Ma'am Claire Rodrigo Inofinada. Ayan. Thank you, Ma'am Claire. Ano pa, ano pa? Ano? Pag-games pa? I feel good. Nenenenet. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. Ayan, shout out kay, ano, So good. kay Alvin Molina, I'm back. kapatid ko, and Erica Molina, siyempre. Ayan, hello po. Taga Kabugaw lang malakas, adding cake, sabi ni Ate Claire. Thank you, Ate Claire. Sana all. I feel good. I knew that I wouldn't. Ito yung ano eh. Ano? Hindi pwedeng wala sa akin yan. Hindi pwedeng walang sayo. Wala sayo. Oo. Kailangan meron. Sa meron bagay pa lahat ako naman niyan. ng tao kailangan to. Eh, hindi. Minsan Hindi mo kailangan to. Halos lahat. I feel good. Ayan, 200 pesos to ha. Akin na lang. Amigo, akin na lang. Iuwi ko na. Hindi nga. Wow. Uy, Totoo? nag-arbor ka pa. Hindi tayo dito. Ano Ikaw ha. Hindi, kailangan kasi itong ganito eh. Alam mo naman pagka ano. O kaya nga, sabi ni amigo, iuwi ko na daw mamaya. Wow. Christmas ka sa kanya yan. Sana all may Christmas. Etong year na to. Ay, Aga naman. Advance. Ano, magbigay tayo ng clue. Usually, kailangan to ng mga nag-office. Yung mga Lalo na pag tag-ulan nga. Tama siya. Tama. Tama yun. Ano to? Kailangan ng mga damit. Kailangan ng mga damit to. Kailangan ng damit talaga to. Yung mga So, dapat eksakto to ha, may brand. Tsaka brand. brand and color.
Okay? Magkano mapapalalunan nito? 200 peso load. Oh, yun. Oh. Laki. Pang ML yun. Ilang... Oo nga, pang ano yun? Pang ML yun. Ano ba yun? Parang may ano sila ngayon, may sale sila sa mga skin. Mga normal skin. Sana all my skin. Sana all mas skin. Gel, shades, cap, relo, hindi. Medyo malaki to, hindi na nga tumutunog pag nasa box. Tie, jacket, Tie. hindi. Hindi po ako gumagamit ng tie. Kapote. Jacket, blue Nike. Pabango, hindi. Ano po to? Electronic device. Oh, electronic device po yan. Alam nyo na siguro to. Lalo na sa mga laging nasa opisina. Yung Oo, mga talaga. nag-opisina. Kailangan nila to. Kailangan nila to. Skirt. Alam nyo na to, sinabi ko na. Electronic device, kailangan ng damit. O, ano pa ba? Jacket, black. Pamain na lang. Shout out po sa Montero family ng Sagada. Kanina may blue Tapos ngayon black. O, pamain na lang. Black Adidas Ito jacket. Kuya Jeppony Mine ko na to eh. Ay, wow. Mine ko na to. Hindi daw nagagamit sayang din Black jacket Nike. Pamain na lang po tayo. Romos power bank. Kailangan ba ng damit yung power bank? Hindi Paano yun? Ewan ko. Ay! Malapit na po. Malapit Wala na. tayong share badge, tapos At iba hindi, yung brand. Alam ko hindi kakasya yung jacket dyan No? Oy, Hindi rin. pumasya nung last Saturday yung jacket, no? Last Saturday ba yun? Yung orange na jacket. Grabe naman. Baka Ay, ano lang red yun. pala yun. Standard, ano to? Hindi, iba yung brand. Iba po yung May brand. brand to. Brand at saka So, paunahan color. na lang po ng pagsagot. Pwede kayong mag-google. Basta kailangan ng damit. Umiinit siya. Oh. Pwede ba? Okay. Naku, ang ganda pala nung Ay, Ang, pero dapat may color siya. May nakakuha na, pero dapat may color. kailangan ba ng color pa? So, ano yun Minsan dalawa yung color dalawa nila lang. Di ba? Dalawang Dalawa color yung lang. color. Naku po. Tingnan natin. Tada! Dalawa lang kulay na to. Basta makuha nyo yung yung talagang kulay mismo. Para naman mahirapan kayo sa 200 pesos load. Diba? Ano yun? Dapat may siya, may color. Dalawa yung color niya. Ay, isa na lang. Ba? Or dalawa? Dalawa na lang. Dalawa lang. May nakakuha na pero kulang. Kulang nga yun Sayang. Ay, malapit na. Malapit na. Malapit na yung isa. Oo. Dalawang kulay yun. Malapit na. Ay, hindi rin. Dalawa yung kulay dalawa. Yung isa, sabihin ko lang yung isa na kulay. White yung isang kulay. May isa pa. Para hindi na po kayo mahirapan. Madaming kulay kaya pagpipilian nyo na lang yung mga kulay na pwedeng type. Basta ang pair niya is white. Oo. Ha? Favorite color ng ating director. Ayun. Pero ngayon, magiging favorite ko na to Ay, magiging Oo. ko talaga. Naman, syempre. Pumunta sa Kabsa Channel para lang, para manghingi. Manghingi ng plancha. Plancha kasi, andyan na naman kulay na lang yung sponsor. Wow. Sana all, may sponsor. By the way, plancha to plancha, pero dapat English. Pero- Tapos yung color. Kaya nga. Ang dami ko nang sinabing
Ang dami ko nang sinabing clue. Sinabi ko na nga eh. Sabi dito, Eureka Flat Iron Brown and White. Pero hindi po yan. Hala, nahihirapan sila sa kulay, ano? Oo nga. Parang nahihirapan hindi nila ko. gustong-gusto yung kulay na to, ano? Parang daming, wala pa Ako nga, trip na trip ko nga yung kulay na yan eh. Oo, ako Oo, din kasi eh. nakakaputi. Ang ganda nga ng combination niya, di ba? Nakakaputi siya. Ako. Ano? Ano? Oh. Encouragement, okay. Ang color na to ay nagre-represent ng encouragement. Itong color na to. Happiness, fun, expression, excitement. Kaya pala. Kaya pala, ha? Pero to, gusto ko yung combination nito eh. Shining, shimmering. Oh my God! Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess. Ang dami na nakakaano, pero Ano, sa totoo lang, Answer. alam ko madaming may ayaw siguro sa kulay na to, no? Kasi, Siguro. hindi kasi na masyado napapansin to kulay na to. Pero ako, Gusto ko tong color na to. Oo, gusto ko yon. Ayun na. Oh, yan na, may nanalo na. Ay! Congratulations, Kai! Miss Catalina Lopez, Cherubin. Orange, white. Eureka Ma'am, Flat congratulations! Iron. Nakuha niyo na po ulit ang inyong weekly load allowance! Sana all! Siya din nakakuha ng 200 peso load Kaya nung pala. ano. Top pa na tayo, di ba? Siya din yung pala. nakakuha ng 200 peso load nung... Nakaraan. Oo, last Grabe Saturday. naman. Baka naman pwedeng magdala ka ng pagkain dito, ma. Para naman, White and orange. Eureka Flat Iron. di ba ang ganda ng combination ng ano? Oh, mamaya, akin na yung ano. Asan yung box, amigo? Ito din ang Diyan box. lang yung box. Oh. Hoy, hindi amin to pang ano namin to. Pero Matinda box. sigurado, amigo. Kukunin ko na to. Promise. Ilagay mo na Promise? dyan. Ilagay mo na. Hindi nga. Yan, ilagay mo na. Kasi saksak ko, no? Uy, grabe. Pang raffle. O, tingnan nyo naman, guys. Siyempre, maraming salamat sa Eureka family. Wow! Hindi, joke Baka lang. naman! Lalong-lalo na kay ano. Kay, yun nga, Kamsat TV Sabaliano. Maraming salamat po sa ano, Flat Iron. Eureka, baka naman. At syempre kay Amigo, maraming salamat. Wow. Nagkaroon tayo ngayon ng ano, ng Flat Instant. Iron. Kaya okay lang na nabasa ako ng ulan eh. Punta dito eh. Alam ko Wow. makakakuha ko ng ganitong ano eh. Talaga naisip mo na talaga O yan. pang tuyungan, di ba? Saktong-sakto mamaya. O. Ay, dapat gamitin mo yan na nakasuot Uy, wag yung naman pantalon. ganyan. No? Grabe. Sinulog mo na ako nun eh. Oo nga. Ang tagal nyo naman. Andito na kayo kanina pa. Simulat sa pool pa lang na nandito kami. Di ba kami nakakakuha ng flat iron? Ako din, kailangan ko din yan sa buhok ko. Oh my God! Ikaw Wala. Nahuli kayo eh, nahuli. So, maraming salamat po ulit Sir Bob. Amigo Bob.
na tayo magkakamali, kasi wala nang bukas. Sulitin natin, ito na ang wakas. Kailangan na yata nating umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat. Paalam sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit, kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Hindi na malayan na malalim na ang gabi, pero ayoko sanang magmadali. Kay tamis, kay sarap, Ngunit kita na ang huli. Kailangan na yata natin umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat. paalam sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit, kaya sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Paalam sa ating huling Alam na sa atin may dulo sayaw, kaya sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Paalam sa ating huling sayaw, may dulo pala ang langit, kaya sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Alright, that was something from Kamikaze and Kyla. Maraming salamat. Okay, mag-name that tune muna tayo.
Ay, magpapa-name that tune tayo. Mananalo siya ng 100 peso load. Oh, game na, game na. 100 peso lot, di ba? Pabilisan po ng pagsagot. Ano? Ano? Hindi namin alam yung song na yun Nagkalituhan eh. sa ano eh. Ah, okay. Okay. Isa pa. Okay. 100 peso load. Medyo mahirap to, Kuya Jeff, ha? Na, na, na. Yun na yun. Ayan. Ano yung song na yun? Yan, intro pa lang yun. Title and artist. Isa pa ba? Nana by Nana, sabi ni. Salamat sa ano. Ano siya? Sabi Destiny. Foreign song. Oo. English siya, English. Sabi Tagalog naman, sabi niya. Wow. Hindi po yung Tagalog, English po yun. Joke lang po yun ng ano, mga kasama natin dito sa Kabsat Channel. Isa pa, yung ano mo, ibigay mo sa kanya yung ano, para siya yung mag-hum. Hindi ko alam yan. 100 peso load to, no? Yun na yun. Ayun na yun. Destiny by Collection and by the Collection. Hindi. Hindi po. Hindi po Your yun. Man, hindi po. Your Man by Josh Turner. Hindi po yun, sir. Ano ba ba? Ano, ang kumanta po ay Foreigner. Oh, Foreigner. Black. Oo, Black po siya. Black na Foreigner.
Destiny by Jim Brickman. Hindi po yun. Hindi po yun, ma'am. Next. Versace on the Floor by Sander Ford. Grabe naman to, Versace on the Floor by Sanderford. Hindi. Try mo yung chorus niya, kuya. Sabi ni Franklin Kervin, Destiny by Born a Boy. Hindi po yun. Iba na lang po. Iba na lang po, sabi na. Nabisit na siguro sa ano, no? Mahirap din kasi itong kantang to eh. Para po sa inyo, kantahin ko lang ng konti ha. Para magka-idea kayo kung anong song to. Okay? Sirit, sabi niya. Sirit daw. I held you close to me, 'cause I know she breaks so easily. And then I told her, but I knew no matter how I tried to console her, she just do the best she could. But there are times the best is know them good. Ganun No boses, ah. matter how I try to be kind, there is always still a part of you could leave behind. When it falls apart. Oy. Ano na yung title? Na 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 na. Ayan, yun na yung title niya. Na, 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 na. Tatlong bibi ba dyan po ni Arizabal? Tatlong bibi daw, oh. Why hindi na pwede? Di ba? Ay, ano siya? Nanalo. Ay, hindi pa ba siya nanalo? Ayan, okay, may nanalo na. Nanalo na si, congratulations si Kai, Ate Roxette. Ayan, congratulations, may 100 peso load There's ka. No Easy Way by James Ingram. James Ingram. Tatlong bibi. Tatlong bibe. Tatlong bibe by Japon Arizabal. Tatlong bibe Tatlong daw. bibe. Tugtugin mo. May tatlong bibi akong nakita. Apay. Sa likod ay iisa, siyang leader na nagsabi ng kwak kwak. May tatlong bibe. Ay. Kantayin talaga natin yun. Mataba, mapayat, mga bibig, ngunit ang sa likod ay isa, siyang leader na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak kwak kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak kwak. Tama na. Ayan pa, shout out pa mga lads. Sabi ni amigo Mark David Patricio. Ayan. Ayan, Sky Baby Rider. Shout out sa'yo. Hello. Hello sa'yo. And hi daw sa'yo, sabi ni amigo Bob. Punta ka daw dito sa studio, amigo David. Merienda daw tayo. Oh, wow, may palaps. Change song, sabi ni Mika Rabino.
There is freedom within. There is freedom without. Trying to catch you down in a paper cup. There's a battle ahead. Many battles are lost, but you never see the end of the road while you're traveling with me. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us. Yeah, we know they won't win. Now I'm towing my car. There's a hole in the roof. My possessions are causing my suspicions, but there's no proof. In the paper today, tears of orange ways, but you turn right over to the TV page. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us, and we know they won't win. And shout out sa mga nanonood pa dyan. And shout out nga din po sa Namnama. Ayan, sa organization ng mga scholars ng Distrito. Shout out sa inyo. Kay Lennox, hello. Now I'm walking again to the beat of a drum, and I'm counting the steps to the door of your heart. Only shadows ahead, barely clearing the roof. Get to know the feeling of liberation and release. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us, and we know they won't win. Hey now, don't dream. Hey now, when the world they come to build a world between us, and we know they won't win. All right. May ganon? Here's a song from Marta de la Torre. Eh, para po sa mga nagpaubayan na dyan. Mga pinaubayan na ang mga kadate sana sa February 14. Grabe naman yun. Sakit nun kaya. Pinaubahan talaga. Oo. Yun yung message ng kanta eh. Yung mga katulad ni Kuya Jeff na mahilig or magaling magparaya. Kawa. Saan ba nang tingin mo? Oo nga. Ganun ka ba talaga?
Lolo. Ano? Pinaglalaban mo? Hoy! Oh, no! Saan nagsimulang bago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kailangan, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Alright, tawagin na natin ulit ang ating guest singer na si Kuya Clifford. Come siya. Ay, thank you, Kay. Yes sa naman. pinaubaya mong kanta. Ano ba pwedeng kantahin? So maglalasang na po kami. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay, sa mga nakisali sa ating mga games. And congratulations po sa mga nanalo. Congrats. Ayan, share a load. Baka naman. And maraming salamat po. Every Saturday po sa Samiweng, Distrito, alas 12, iti pangal daw.
Ayan. Pwede kaya kami Every Saturday. sumupsupport tayo sa channel. Thank you so much guys. And sa mga susunod pang mga araw. Yes. And thank you so much din, Kuya, for... Always. Kasama ko to. Oh, ayun. Ayan, da kita nalalaing, ken da kita mahilig nga kumanta, gayam kakabsat. We will be hosting or launching a singing contest. DVBS. Ayan. The Voice of Barangay Singing Contest. Ayan. Da kita nada pambato yo, i-ready yun, nag-practice kayo, ano? Vocalization. Vocal. Kalbo. Ha? Battle of the Band. Ay, may Battle of the Bands din tayo. Abang-abang lang. Abangan nyo po. Malaking further pa-premyo dito. notice. Wow, further notice. Siyempre, thank you so much kay Kuya Jeff Lee. Kasama ko siya ngayon. So, KK, maraming salamat. Thank you. And thank you, Clifford. Ayan, at nag-guest ka na naman dito sa Kapsat Show. Oo. Thank you. Adik sa'yo, Wow, sabay tingin na, no? awit sa akin. Nilang sawa na sa'kin, mga kwentong marathon tungkol sa'yo at sa ligaya iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpilit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine ang ating ending sa samahan mo. Ikaw baka sinisip mo. Sabay goodnight, sabay may kiss, sabay bye-bye. Hindi ka makafocus na. Uy! Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Magkatuluyan balang araw, hanap-hanapin ka. Hanap-hanapin ka. Maraming salamat